Nandito na kami ngayon sa may Sikugon Island. Yun sa kabila. Tsaka kakaakon ko lang sa dagat. Ayan, ito yung buhangin. Ito yung dating clubhouse ng resort. Nga lang, napabayaan kaya naging ganito. Ayan, nakita mo maraming bata naglalaro. Ito yung mga kasama namin, mga Croax Alpha Caparu ng Sibugan Island. Naghahampang sila sa Sibugon Island yun, sorry. Sikugon untak ron. Naghahampang sila sa tong 8. Kagaya tagay-tagay kami sang tanduay. Nigga. Na muni. Kane, you are welcome to get jealous. Kaya rin kami diya subong niya sa Sikugon Island. Di gusto mo makita ka malumpat ka to sa baybayon. Bidyuan ako. Oh. Ay kalaw. Oy!